Hello guys, today gagawa tayo ng mint tea. Dahil nagtitipid ako kasi wala akong pambili ng kape. Alam nyo guys, isa sa mga na-realize ko ngayong pandemic, dapat meron kang mga halaman sa bahay na pwede mong pitasin kagad kung kailangan mo ng, tulad niya, gusto mag tea. So pipitasin ko lang siya sa backyard. Kaso wala akong backyard, kaya dito lang ako sa balcony. Ayan, ganyan lang ang garden ko. Maliliit lang. Yung iba dyan, tanim ni mama. Yung iba, tanim ko. Okay, so start na tayo kumuha ng mint leaves. Ito po ang aking mint. Wala tayo siguro mga 5 stems para medyo matapang, tsaka madami yung magagawa nating tea. Ito siguro. Bitawan ko muna, ang hirap kumuha eh. Ayan na siya, nalinisan ko na yan. Dinamihan ko na kasi yung iba, itutusok ko ulit sa ibang paso para mas marami akong magawang mint pag tumubo na sila. So next natin gagawin, magpapakulo tayo ng tubig. Hindi ka siya, nilalaglag siya. Masyado maliit ang aking lalagyan, pero okay lang yan. So guys, habang inaantay natin siyang kumulo, ayun siya. Yun. Habang inaantay natin siyang kumulo, ihimayin muna natin yung mga dahon kasi pag nilagyan natin siyang buo, hindi siya masyadong malasa. So, bawat dahon hatiin natin sa dalawa para mas malasa siya. Ito ang aming mangkok. Mamahalin na galing Japan. Japan siya. Bigay ng tita ko. Siyempre hindi kami mayaman. Bigay lang ng tita ko, siyempre. So, ang gagawin natin, kunin natin mga leaves. Hatiin natin sa dalawa. Iwan natin to para may design. She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. She loves me. Pwede na yan. Papakulat ko. Hindi na kailangan yan. Ang bango guys. Parang feeling mo nilamutak mo yung toothpaste. Hindi ko na nilalagay yung mga may ganyan. May itim na siya. Kita ba? Ayan. Hindi ko na siya nilalagay. Tsaka medyo, na siya matigas. Yung kusa na siyang natatanggal dun sa stem. So, ititira natin yung mga maayos pa. Bango eh. Medyo mapait siya. Mas okay lang siya pag nilalaga. Kapag kinakain, mapait yung dahon. Tanim ko na lang to. Liit eh.
Sayang yung ano. Ito din, tanim ko na lang. So itong natitira, apat na yung natira, tatanim ko na lang sila. Anyway, so ready na, siguro yung mainit. Bango eh. Voila. Mainit. Mga kaibigan, kumukulo na po ang ating tubig. At pwede na nating ilagay ang ating mga dahon. Itira natin yung mga pang-design natin. Isa-isa. Apat na yun eh. Apat pala. Apat yung mga pang-design natin. So, lagay na natin. So, ayan. Pakuluan natin siya mga antay tayo 5 minutes. Okay. So, tingin muna tayo sa labas habang inaantay natin. Ano kaya meron dito sa likod? Hindi siya makita. Ayun. Wala. Wala yung mga tuta. Wala din yung mga bibe. Wala din yung mga manok. So, magdidilig naman ako mamaya. So, natin mainit eh. So, ito yung apat. Tatanim ko siya mamaya pagtapos natin gawin yung tea. So, after 5 minutes, ito na po ang ating nilagang mint. Bango. Bango niya. Kung gusto niyo pa mas matapang, pwedeng mas tagalan niyo pa yung pagpapakulo. Pero sa akin, 5 minutes okay na eh. Okay, so patayin na natin siya. So kung kaya niyo siyang inumin ng ganyang kainit, okay lang. Ako hindi. Nahirapan akong uminom ng ganyang kainit. So, papalamigin ko muna siyang konti. Pero i-ready ko na yung paglalagyan ko na baso. Same baso. Dahil gusto ko medyo matamis, so lalagyan ko ng konting asukal. Brown rice nilalagay ko. Brown rice. Brown sugar nilalagay ko kasi medyo yung lasa niya, medyo caramel yung dating. Pwede na siguro yan. Sorry. Pumapak ako ng brown sugar. Masarap eh. So, next natin lalagay yung pinaka-tea. Salin na natin. Oh ha? Ganda ng kulay. Diba? Oh ha? So, yan na po finished product natin. Ang aking mint tea. So, yan po. Ganyan po paggawa ng ating mint tea. Hindi ko alam kung pwede pang pakuluan to eh. Pakulan ko pa ulit mamaya. Dagdagan ko tubig. Alam nyo guys, isa masarap inumin tong ating ginawang tea dito sa labas, syempre. Ayan na po ang ating mint tea. Sarap eh. Basta narvest ko na nung isang araw. Tutubo naman siya rin, no? Tumutubo na ulit.
Ayan. Ito. Sampa. Iba. Hindi, iba pala yan. Yun. Gilid. So, after 5 days, nalaguan natin yan tulad nito. Ito din, kinalbo ko na yan eh. Kasi pag hindi mo siya pinatrim, mahaba siya ng todo tapos ang pangit ng dulo, parang dry yung mga leaves. So, mas maganda kung lagi mo siya pinuputol. Para ka nag-toothbrush. Kaya masarap. Medyo bitin pa yung lasa niya. So, next time, mas madami pa yung leaves na lalagay ko. Kaya masarap na siya. So, yan na sila. Natanim ko na. So, siguro after 3 days or 5 days, tutubo na sila. Malaki na. Sana mabuhay lahat. Tinusok ko lang, then binusa ko yung lupa. Mabilis naman silang dumami eh. Ito nga oh. Isa yung sa may ugat. May lumabas din. Ganyan siya kabilis dumami. Okay guys, yun muna. So, ano kaya gagawin kong tea next time? Ito kayang sage gawin kong tea next time. Sage. Okay, see you again next time guys. Gusto ko pang mag-tea. Pero mamaya na lang. Sayang ko ubusin ko kagad lahat eh. Liwanag ngayon. Tingnan natin kung nandiyan yung mga bibi. Ayun, mga bibi. Hala, nalanggam dito.